Di maduol, kinanay. Hello, Ija. Di maduol, kinanay ni Duol. Kinahanglan kung microphone stand na rin usa. Pwede kita. Take sa akong lulo. Na-open ako. Uy! Sige lang, sir. Nabi ko di ko din. Take sa akong lulo. Apo, ayaw itong pagkaawaw diha ha. Hindi ta taga diha. Ikaw, so... Pasensyahin na sa mga disclaimer. Now. Dili, uy! Di may yabag. Nalang may galing kong tono. Gusto mo. So, di yabag. Kung ikaw, yabagan, kani mo imo na. May problema na. Let's begin. Ipaniutunan. Kanina, may kubaan naman. Ba? Hello. Ano naman? Marcas, may gusto kayo sa santo yung maguri kung kadigo. Kaya, education na rin ay awiri. Karing mic na iluna na ilapte. Doy, ari, doy, doy, kamu sayaw. Uy! Ikaw! Ang aawitin namin ay isang Filipino song kasi itong kasama ko ay guro ng wikang Filipino. Sir, ano yung pamagat? Ano yung pamagat? Huwag na lang. Huwag na lang kaya tayong kumanta. Okay. Ito na diyan na. Okay na na. Ayun na lang, gusto ko ni sir. Wala. Nais ko ay magpakilala sa iyo. Okay, take two. Take two sa take two. Ang iba-hiwati, inalaman ng puso ko. Inuwaan mo iyan, kasampaling na lang ang aking mukha. Dalawang isip na wala kaya kaya bakit mo kasi pera? Nais ko ay sa iyo. Ang puso ko na umiibig sa'yo. Inayatan, kailangan ng ganyan. Meron ka lang kasintahan. Na lang kaya Bakit dito? wag na lang kaya Alam mo kayo mga kamay? ngunit di mo na yata kailangan na ganyan. Di pa dyan. Yabang ka naman.
거야. Go, Sir Ben.